Sumbong Mo kay Kapartner Roger Kamingawan. Isang programa na tumutulong sa mga inapi at mga biktima ng injustices. Isumbong Mo kay Kapartner Roger Abing Kamingawan. At ito ang inyong anchor Good morning everyone. And once again, welcome to my YouTube channel. At ito pa rin, siyempre ang inyong sumbungan mga kapartner kapartner Roger Abing Kamingawan ay magsama-sama naman po tayo sa sandaling ito. Well mga kapartner, good morning, good morning, good morning Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga viewers na mga OFW good morning po, good morning sa inyong lahat at bago po tayo magpatuloy mga kapartner ay akin pong binabati ang aking mga kaibigan sila ni Brother Dodong Lumigid, Brother Dodong Artana Uh, sila ni uh, Brother Ramil Galicia ang may-ari ng Galicia Glass and Steel Fabricator dyan sa may Corundal City So kung mayroon kayong mga problema sa inyong uh, glassware ay pwede niyong lapitan si uh, Brother Ramil Galicia ang may-ari ng Galicia Glass and Steel Fabricator uh, Akin ding binabati sila ni Dodong singko, sila ni Mark uh, Regalado sila ni uh, Binjo sila ni Tata Kabil sila ni Orli uh, lumigid sila ni uh, Jory uh, Durig at saka si Pado at uh, ang aking kapatid si uh, Pastor Rinaldo Kamingawan Good morning good morning po sa inyong lahat at uh, uh, mayroon po tayong uh, mga produkto mga kapartner na yung bang maganda sa ating katawan ah uh, itong Caplogs products no yung mga Caplog uh, products ay inyo pong mabili sa 93.1 Trimedia News FM at uh, kung uh, uh, may meron tayong mga power capsule mga kapartner yung power capsule at saka yung Caplog uh, cream, Caplog uh, uh, eye drops uh, kung may mga problema kayo sa inyong mga mata Uh, okay tawag lang kayo mga kapartner at text uh, sa ating text line itong uh, 09352013848. Ah uh, dito na po tayo mga kapartner sa ating uh, center of discussion. Ating pag-usapan mga kapartner itong search and seizure. Kasi itong si Mr. Edward Toribio ang may pakana mga kapartner nitong uh, anong tawag niyan yung ambak ambak or uh, Akyat Akyat ano bayan? yan? Ha? Mr. Edward Toribio galing ka pa sa korte hindi mo alam ang batas ha? ano kaya ang anong klasing taong ito anak ng titing itong si Mr. Edward Toribio ha? galing ka sa korte hindi mo alam ang batas ha? kasi mga kapartner merong mga ugong-ugong Ah, yung kung sa Bisaya pa mga kapartner, ambakan, ah, ano yung ambak? Ah, pasukan na walang search warrant. <laughs> Nako naman itong si Mr. Edward Toribio. Ang tagal mo sa korte, hindi mo alam kung ano ang batas? Nako naman. Ang sabi sa one uh, Rule 126 mga kapartner sa search and seizure, ah, dito sa Ah. Uh, section 4. Ang sabi dito, "Request uh, for issuing search warrant." Ano ba po ang sabi dito, mga kapartner? "A search warrant shall not issue except upon probable cause in connection with one specific offense to be determined personally by the judge after examination under oath." Ha? Uh? Alam mo ba ito, Mr. Edward Turibio? Ha? Ang nakasabi dito, mga kapartner, ha? sa section 4 ng uh, itong uh, Rule 126, Search and Seizure. Ha? Requisites for issuing search warrant. Ang sabi po sa batas, mga kapartner, a search warrant shall not issue except upon probable cause. Ha? Hindi po ya po yan na Mr. Edward Toribio. Ha? Ipalabas yung search warrant kung walang probable cause mga kapartner. Ha? Naku naman ang tagal mo sa korte. Hindi mo alam ang uh, rules of court? Hindi mo alam ang uh, batas? Naku naman anong laman ng utak mo, Mr. Edward Toribio? Ha? Sabi dito, in connection with one specific offense to be determined personally by the judge after examination under oath or affirmation of the complainant and the witness he may produce ha isa-isahin po natin ito mga kapartner ang sabi dito ha ang sabi po dito to be determined personally by the judge ha ang judge mismo siya yung magdetermine kung yung uh, inaplayan na search warrant ay mayroong probable cause. Ha? So ang sabi nito, and particularly describing the place to be searched and the things to be seized, which may be anywhere in the Philippines. Ha? Alam mo ba ito, Mr. Edward Toribio? Ha? Ha? I-describe yung uh, lugar. Ha? Yung lugar na doon uh, I-search Pati yung mga bagay And the things to be seized Which may be anywhere in the Philippines Eh paano yan na uh, Mr. Edward Toribio Kung kompleto yung isang negosyo Tapos ano yang ambak-ambak mo Ano yan baka ambak pari yun ha Mr. Edward Toribio Naku naman Tumanda ka na Mr. Edward Toribio Hindi mo pa alam ang batas Mag-research ka nga. Alam niyo mga kapartner, itong may-ari ng uh, T&D Trading. Ha? Naging hot water ito dito sa Jensen mga kapartner, si Mr. Edward Toribio. May-ari ng T&D Trading, isang multi-billion investment scheme, nagtago na jumano sa ibang bansa. Iwan kung ano katotoo ito mga kapartner. Ha? Ikahit e sa kung hindi sa ibang bansa ito nagtago o dito man sa Pilipinas, bakit siya magtago? Nako naman. Hindi na, Jumano, mahagilap ang pinuno ng TND Trading ayon pa sa source ng isumbong mo kay kapartner Roger Camingawan. Saan ba ito nagtago itong si Mr. Edward Toribio? Bakit meron kang hearing doon sa Barangay San Isidro? Hindi ka man sumipot doon. Ha? San ka nalungga? Nagtago, Mr. Edward Toribio. Hoy! Mr. Edward Toribio, huwag kang magtago sa mga investor mo. Bakit takot ka sa mga investor mo? Ha? Kung kaya mo yung bayaran, Mr. Edward Toribio, bakit ka magtago? Ako naman. Kahit legal at kumplito pa yung uh, investment scheme mo, pag may magreklamos laban sa'yo, ay useless pa rin yan. Maharap ka talaga sa kasong syndicated estafa. Ha? Kaya nga ang advice ng mga taga-NBI, huwag kayong mag-overboard. Eh, yung nangyayari diyan sa TND ay nag-overboard diyan. Ha? Sobra-sobra yung kanilang ah uh, yung kanilang taripa ha? Uh, yung maximum nila ay nako naman, ang laki, 20 million. Nako naman. Kung ako sa inyo mga investors, hanapin na ninyo kung saan ang bahay ng Edward Toribio na yan. At kunin ninyo yung mga sasakyan nito kasi pira ninyo yan. Ha? Kahit anong mga gamit ni Mr. Edward Toribio ay galing yan sa inyo kasi pira ninyo yan. Naku naman. Ha? Sabi nga ni Mr. Toribio, 100% trading. Eh, saan na yung pira ng mga tao? Ha? Yung mga investors? Ha? Kung nag-invest ka doon sa trading mo, baka doon sa sabungan yung trading mo. Kasi ayon pa sa isang source, larga kasi may ari yan ng TND. nako naman, yung Kristo sa sabungan, ha? sumisigaw, sabi niya, larga kasi may ari yan ng TND. Naku naman, napakabastos ng mga taong ito. Ha? Walang hiya talaga. Ang kapal ng mukha ninyo. Pira ng mga tao, isusugal ninyo. Naku naman ito si Mr. Edward Toribio. Ha? Katawa-tawa ka, Mr. Edward Toribio. Pira ng mga tao, isusugal mo. Kayong mga investors, huwag na kayong magpaluko nitong taong ito. Sampahan nyo na ito ng kaso. Ha? Huwag kayo huwag na kayong maghintay. Ha? Kasi puro paasa na lang 'yan. Ha? Yung 15 days, 30 days, hindi 'yan matupad mga kapartner. Paasa lang 'yan ni Mr. Toribio para maka anong tawag 'yan? Parang uh, yung skipping uh, quan reason lang niya. Ha? Rason lang 'yon niya para makaligtas siya na masingil sa mga investors yung kanilang mga pira na na-invest dyan sa T&D Trading mga kapartner. So hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat sa inyong uh, patuloy na pagsubaybay sa ating palatuntunang nga uh, isumbong mo kay kapartner Roger Abing Kamingawan. Kung mayroon kayong mga sumbong at reklamo sa inyong mga lugar, ay pwede ninyong isend sa ating uh, comment box at pwede ring i-post sa ating uh, Facebook page uh, group ang isumbong mo kay kapartner Roger Kamingawan at pwede rin i-text ating text line ang 0935-201-3848 well mga kapartner hanggang dito na lang po tayo maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat at ito pa rin ang inyong sumbungan kapartner Roger Abing Kamingawan ang kapartner mo. At ito pa rin ang inyong sumbungan, kapartner Roger Abing Kamingawan, ang kapartner mo.